So, magluluto muna tayo ng ating latik. Ito yung aking gagamitin, yung Coco Mama. Bagong brand to. Tatry natin kung pwede itong gamitin as latik. This is only 60 pesos. Ayan. 400 ml. Try natin. So, paghahaluin na natin yung kalahating kilo ng glutinous flour. Tapos, maglalagay tayo ng 1.5 tasa ng asukal. Pag na-mix na natin yung dalawa, mag-a-add na tayo ng 4 cups ng coconut milk. Paghaluin lang natin. Pwede natin lagay ngayon yung ating isang lata ng condensed milk. So, sasalain ko siya para mawala yung mga bula-bula at saka yung mga buo-buo. Ngayon, i-divide ko yung ating mixture into 4 para lagyan natin ng iba't ibang flavors at color. So, ito yung mga available ko na Ito yung mga available ko na flavors. Meron akong vanilla, coconut, pandan, at mango. Tapos, yung available ko na colors ay 3 lang. May green ako, orange, and pink. Tapos yung isang kulay natin, yun na yung white. Tansya-tansya lang hanggang sa makuha mo na yung gusto mong kulay. Dito pala sa brand na to, huwag masyadong sobra sa food color na to kasi maalat siya. Kahit konti lang, matingkad na yung kulay niya. Ayan, di ba? Konti lang nilagay ko, pero bongga na yung kulay. Ito naman ay gagamitin ko dito yung either coconut or vanilla. Siguro vanilla na lang. Yan, vanilla. So, habang ginagawa pala natin to, dapat nagpapakulo na tayo ng tubig. Yan, vanilla. Tapos, ito yung plain white natin. Nalagyan ko siya ng coconut. Konti lang kasi concentrated to. Ngayon, mag-grease na tayo ng ating mga molds bago natin ilagyan ng ating mixture. Yung gagamitin nating mantika ay yung sa latik kanina. Ito yun.
Yun yung gagamitin natin pang grease para mabango. Yan, steam lang natin for 15 minutes. Tapos tatakpan natin siya para hindi siya makuluan ng tubig. Ito yung naluto nating latik gamit yung Coco Mama. So, okay siya. Tinikman ko. Masarap yung lasa. At saka, sulit na sulit sa 60 pesos. Madami-dami na to. Pang toppings. So, ayan. Kung ayaw yung magpiga, pwede na yon. Mura na siya. 60 pesos. Katumbas na daw siya ng 2 niyog. So, okay na yon. Kasi sa palengke, alam ko yung niyog, 30 pesos or 35. Tapos, extra charge pa yung pagpapapiga sa kanila. May extra charge ng 5 pesos. So, ito, okay na siya. Ayan. Tapos, meron ka pang coconut oil. Ayan. Madami-dami rin yung kanyang coconut oil. Yung iba na gamit ko na pang grease. So, ayan. Pwedeng ilagay yan sa ating hair. Or sa mga ibang kakanin. Mabango siya. Authentic na niyog. Ilagay na natin yung ating third layer. Yung pink. Gently. Maglagay tayo ng allowance para sa ating isa pang layer. Yung last layer natin. Tapos steam ulit natin to ng for 15 to 20 minutes. So habang padami ng padaming layers natin, patagal din ng patagal yung pagluluto. Ito na yung last layer natin. So, itong last layer, lulutuin natin to for 18 to 20 minutes ulit. So, ito na yung mga unang naluto. Palalamigin lang natin sila. Tapos, ipiplate na natin. Nalagyan ko pala ng more coconut oil sa taas. So, yung plate natin, lalagyan pa natin ng extra na oil. Kasi madikit yan eh. Para hindi dumikit. More oil. Para safe. Tapos yung gamitin nating pangkat, lalagyan din natin ng oil. Ayun yung bumaba.
Tikman na natin yung ating sapin sapin. Tumikit na. Ayan yung ating sapin sapin. Masarap. Hindi siya sobrang tamis. Sakto lang yung tamis niya. Tapos yung mango natin, medyo nanging babaw ng konti. Kasi siya lang yung citrusy sa flavors natin eh. At ayun na nga, umiyak na ang bata. Luto na yung ating last batch, yung mga nasa silicone mold. Tingnan natin mamaya kung mailalabas natin to. Ayan siya. Palamigin muna natin. Yan, mold ko na yung nasa silicone mold. So, dapat completely cooled siya. Yung wala nang mainit, wala ka nang mafe-feel na init. Kasi pag mainit pa siya, nalulusaw siya, may naiiwan sa mismong molder. May niref ko kaya ganyan. Nag-ano siya na deform. Sayang. Pero dahil completely cold na to, ito, nag-try ako ng isa na cold na. Ang ganda ng kinalabasan niya. Perfect. Yan. Papakita ko sa inyo, ha. Mag-unmold tayo. Tanggalin muna natin dito sa side yung last layer. Ayan na yung ating mga sapin-sapin.